Hi guys, this is Simplemetcha Official again, and yes, welcome back to my channel. And I'm so back for another video. And for today's vlog, I'm gonna show you my journey from Amman, Jordan to the Philippines. Yeah. Kasi it's very different ngayon dahil sa pandemic. Yeah. Yung mga protocols na mga susundin sa mga airport from Queen Alia to Bahrain kasi doon ako nag-stop over to the Philippines. Yeah. And ayun, gusto ko lang gamitin itong platform na to para magpasalamat kay Mr. President sa sobrang pag-aalaga sa aming mga OFW pagbaba pa lang namin sa airport, sa mga staffs na nag-asikaso sa amin para mabilis yung proseso. Saludo po sa government ni President Duterte. Ayan. Maraming salamat sa maayos na quarantine facilities. Napaka-komportable namin mga OFW. So, yun. And ayun, ang dami ko lang sinabi. And kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and tap the notification bell para maging updated pa kayo sa mga susunod kong video kasi malamang may mga videos na akong susunod ngayon kasi masyado na akong free para gumawa ng mga content. And yeah, if you're ready, let's get started. May mga Pinay. Ayan. May pimple. I got pimple. Oh no! Hi ulit guys, nandito na kami sa waiting area. Buti may mga kasama ako. Ate, kaway ka sa vlog ko. Kaway kayo sa vlog ko. Hi ate. Kaway ka sa vlog ko. Ayan, ang dami namin. I got my pimple. Ayan. Ready to board na kami. 11:45 yung ano namin. O, dito na kami sa ano. Wala na kaming social distancing. Konti lang ang tao. Hindi masyado na akong haggard. Pawis na pawis ako. Naiwan ko yung jacket ko. Oh no! Okay lang yan kasi wala namang winter sa Pilipinas. So, ayan guys. Balikan ko kayo mamaya. Hi guys. We're now inside the aircraft. Ayan. Actually, wala siyang social distancing. Tabi-tabi rin talaga kami. So, ayan. Okay na. Meron pa tayo dapat daanan. Ayan, dahil golf ako, sa Bahrain yung ano namin, stopover. So, I'll see you guys later. Pagod na pagod ako, kitang-kita oh. Tsaka yung feeling ko, mixed emotion. Parang malungkot, na masaya. Kasi, alam mo yun, hindi pa ako ready umuwi. Pero, it is a must na umuwi talaga. So, yun. Mas importante yung papa ko. So, ayan. Balikan ko kayo guys later. Hi guys, nandito na kami sa Bahrain. Ayan sila. So, ayan. Sobrang haggard.
Nakatulog ako sa plate. Yan sila. Hanapin namin yung gate namin. Tapos 4 hours layover. Makakapagpahinga. Ayan. So ayan, nagugutom ako. Meron pa kaming 3 oras nahihintayin para sa next flight. So ayan, maghahanap-hanap ako ng makakainan. Nakita ko yan. Nakala ko bukas. Sarado naman. Pero yung Burger King daw. Sarado yung KFC. So yung Burger King daw yung bukas. So ayan. Lakad-lakad tayo. Let's do walking. Ah! Saan ka ba? Saan kayo pupunta? Nagugutom ako. Close daw yung KFC dyan. Tinanong ko, dito daw yung Burger King. Ayan sila. Ayan sila. Dito daw. Close daw yung KFC. Ayan. Picture sila ng picture. So, ako, ang bilis ko naman maglakad. So, ayan. Kasi gutom na nga ako. Alam mo na, for this life, tumaba ba ako? Hindi naman ako tumaba. Diba? Parang hindi na ako tumaba. Parang feeling ko lang. Kasi parang medyo sumikip lang yung mga jeans ko. Ganun. Ayan o, may nakita ko mga hi kayo sa vlog ko. Huwag mo kami sabihin pangit, maganda lang. Ay, maganda naman. Maganda naman. Yun lang yun, maganda ko tayo nahanap. Ayan. Order na ako kasi nagugutom na ako. So, ayan. Yung crew, Pinay. What am I gonna eat? So, ayan guys. Naka-order na ako. Pinay siya. Pinay. Ayan. At ano kang channel mo, ma'am? Simply mo Tia Official. I-subscribe mo ako. Tapos, at ang in-order ko, walang kamatayang nugget. Yan siya. So, ayan, sinuklian niya ako ng pera dito, ng dinar dito sa Bahrain. Sabi ko, i-keep niya na lang kasi hindi ko naman magagamit sa Pinas. Saka parang magkano lang yan. So, nilagay nila dito para sa donation box. Yung ganon. So, yan. Sobrang hindi ko na kaya yung gutom. Though, meron namang pagkain sa plane mamaya. Pero kasi 3 hours pa ako maghihintay. Gutom na talaga ako. So, yun. Kain-kain din kami. Hi guys! Right now inside the aircraft. Bound to Manila. Yay! In about 8 hours, I'm gonna be in Manila. So, yan. Parang nakakahiya mag-vlog. Ayan. Dito na kami. Matagal ha? So, ayan, lahat kami Filipino. I guess. I got the vlog.
guys, nandito na kami sa Manila. We just landed in Manila. Ito pala kayo. Sige, salamat naman sa pa-face shield. Ayan guys, naghihintay ako ng bagahe. Ayan guys, yung mga bus maghahatid sa hotel, quarantine area. So yun na nga, pawis na pawis ako. Hindi na kayo babalik ba kayo? Balik ako, bakasyon ako. 11 na sa labas. Kasi ito kung Balikan ko kayo guys later. Hi guys, so ayun, nandito na ako sa hotel. Saan kami magka-quarantine. Ayan, with 2 beds. My stuff. The bathroom. Ayan. So yun guys, bilang pagod na pagod ako. Pawis. Hindi ko masyadong nilalagay yung AC. Pahinga lang ako, pero siligong-ligo na ako. Diyos ko. Saka gusto ko matulog, hindi ako masyadong makatulog.